Naglabas ng matinding damdamin si Congressman Rodante Marculeta sa pangyayaring inuugman niya sa pangalan ni Nakutin ng Norte, Liza Smags at Tambaloslos. Ayon kay Marculeta, lubos siyang nagagalit dahil sa umano'y katiwalian ng administrasyon na ani ay hayagang nangunguhan ng malaking pondo na hindi naman nararapat sa itinakdang layunin. Tinitutulan niya ang katahimikan ni na PBBM, Lizas Mags at Tamba tungkol sa kanilang gastusin at naniniwala na ito ay maaaring maging bahagi ng isang posibleng kaso ng korupsyon na kinakailangang imbisigahan at ipaalam sa buong sambayanan ng Pilipinas. Well, itong balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabatang balita dito sa Bangod Pinas. change. Oo oh, oh, nga. Oo oh, nga. Ano ba yan? Mm. Sino nagbayad yan? Mm. Dapat po alamin po yan ng MTRCB. Dahil hindi ko po alam kung yan ay pinapayagan, nagagastusan para sa charter change at hindi nagpapakilala kung sino ang nasa likod nito. Baka mamaya eh, pero na naman ang taong bayan yan. O ako, magtatanong ako. Pera ba ng taong bayan yan? Dahil yan po, tanong din na isang kongresista. Bakit yung gagamitin ng pera ng taong bayan para isulong ang inyong gahaman sa kapangyarihan? Mahiya kayo terrible na ang ginagawa nyo, sobra na. Mantaki mo, pati TV ad, ah, meron na ngayon. Akala nyo naman, mabibili ang utak ng Pilipino. Akala nyo, gagong Pilipino. Hindi po, lalong magagalit ang mga Pilipino niyan dahil iniinsulto nyo ang kanilang katalinuhan. Sa nakakita na Constitutional konstitusyon ng amendment, eh, para mawala ng boses ang Senado. Eh kaya nga nandyan po ang Senado dahil alam ng mga gumawa ng ating saling ng batas, hindi lang ngayon, kundi yung mga panahon pa ng kopong-popong doon sa Amerika kung saan natin ginaya ang sistema ng kanilang um, gobyerno na may dalawang uh, kamera ang Kongreso, alam nila na kapag lokal na mga opisyal, eh syempre, ang interes nila yung mga lokal na issue gaya ng mga project sa kanilang distrito. Pero kinakailangan magkaroon ng ilan na mayroong mas malawak na paningin na kinakailangan ang tingnan talaga yung pang-nasyonal na interes. At yan po ang Senado. Mantakin nyo ang charter change. E kung paano lang mababago ang saligang batas. At dinamay pa ang presidente. Nang presidente o di naman daw kaya ang Speaker of the House. E paano naman si Senate President? Bakit yung wala si Senate President? At siyempre, bakit voting jointly ang gusto ninyo? Dahil you have the tyranny of numbers in the House. Alam niyo sa falsification of documents, nakasaad sa jurisprudence na ating hukuman, Ang sino ang nakinabang sa forgery, siya ay presumed na responsable sa forgery. E dito po, bagamat ito ay hindi forgery, kung sino ang nakikinabang doon sa charter change for sale, sila talaga ang presume na nasa likod niyan. <laughs> Alam na. <laughs> ay sino ang na nasa likod niyan? E di yung mga miyembro ng Kongreso na makikinabang kung hindi na kinakailangan bumoto ang Senado sa kahit anong proposed na pagbabago sa saligang batas. Masyado na po iniinsulto ang intelihensya ng taong bayan. Itigil na po yan. Nakakasuka na po kayo sa inyong pagiging gahaman sa kapangyarihan. Garapal na po yan! Ang mga gahaman sa kapangyarihan, ngayon po ang sasalawlain ng ating salagin batas, mantaki para sa 100 pesos. Gusto nilang babuyin ang isang pamamaraan na nagbibigay lakas sa taong bayan, nag institutionalize ng people power. Pero mapapahiya po kayo dahil ang taong bayan, kukuni ng 100 pesos ninyo, walang pakialam sa inyong mga Uh, ninanais na magkaroon pa na mas malaking at mas marawak pang kapangyarihan. Kayo po ay hagupitin ng galit ng taong bayan dahil iniinsulti po ang taong bayan kung akalain nyo ay eh, yung pinakasagradong batas sa ating bayan at sa Aligang batas ay maamendahan para lang po ma ang yun nga po ng no, paghahangad ng isang tao sa kapangyarihan na hindi niya makuha diretso sa taong bayan. Mabibigo po kayo at makikita nyo kung anong tunay ng anyo na Pilipino pag sobra na talagang lalaban na. Ang hindi ko lang maintindihan, again, Mr. President PBBM, naku po, ang Speaker of the House, nananatiling speaker dahil sa inyong suporta. Huwag yun naman pong na babuyin ang ating mga proseso na nakasaan sa ating saligang batas. Tama po yan. May karapatan ng lahat na magsabi, magbigay ng suwestiyon kung paano babaguhin ang saligang batas. Pero una-una, huwag naman po sa mga pamamaraan na sinasalawla yung ating mga institusyon. Mantakin mo, pipus initiative naging congressional initiative at saka hindi pa yan. Constitutional amendment for sale. Hindi pa ba sapat na napakadami ng na mga politiko na binibili kanila mga posisyon? Pati ba naman yung pagbabago sa sariling batas e eh, bibilhin sa taong bayan? Nako mga taong bayan, talahon na po para magalit. Sobra na po. Yung mga ginawa nila, pagtanggal sa budget ng Vice President, yung pagliliti um, sa ating dating Presidente, sa ating BP, sa ICC, siguro po, lahat yan ay mga issue lang ng politika. Pero pagdating po sa saligang batas, sa grado na po yan. Huwag naman pati yan, e eh, sasalawlain. Ang tanong, sino nga ba hong gumagastos para dito sa initiative neto? Eh hindi pa nga po malinaw kung bakit ang Kongreso ay merong liquidation by certification na talaga naman pong sadyang sila lang sa lahat ng branch of government. Ang may ganyan, ngayon, eto na naman ang People's initiative na nagmumula sa Kongreso, na alam natin napakamahal. Mantakin nyo, anong 12% ng 65 million registered voters? Sige nga, matimatisa, Ang 10% ay 6 million. Dagdagan pa ng 0.5, that will be 9 million. 9 million votes ang kinakailangan natin. 12% kada distrito. Kung mamibigay sila ng 100 pesos each, magkano yun? 90 million na yon doon sa sa pamimigay lang na tag uh, 100 pesos. 9 billion, dadagdagan mo ng dalawang zero kung itatimes mo ng 100. Ah, ganun ba? 9 billion! O saan na naman galing po yung 9 billion? Fox, ano ba magiging epekto ng chacha sa Pinas? Ano po ang dandis ng sa bansa natin ng chacha? Well, ako po, wala namang perfectong charter change. Wala namang perfectong saligang batas. Pero si Presidente Marcos na nagsabi, hindi niya kinakailangan ng charter change kung para sa ekonomiya lang. In fact, masigla naman ang na ekonomiya natin. Number one tayo sa Southeast Asia. O, wala namang problema sa ating saligang batas. Ang sinasabi nila, yung mga economic provisions, dapat tanggalin daw yung mga makapilipino. Una-una, bakit? Ay yung mga napakasigla mga ekonomiya, gaya ng China, e, eh, wala nga silang private ownership of land. Ganyan din sa Vietnam. Lahat sila, lease lang. E, eh, bakit sila umuunlad? So, hindi nakasalalay sa land ownership ang pag-unlad. Okay? Le Lee Chen, good evening po, Attorney Harry Roque. We're watching now po. More power po. Like dan po. So, nakakabahala po itong nangyaring to. Ha? The apricot. Parang ang bilis ng ikot ng gobyerno. Ha? Kawawa ang Pilipino. Well, nabuking naman po sila. Tingin ko naman po, magagalit ng taong bayan. Lalong-lalo na na may posibilidad na kaba ng taong bayan din ang nagpopondo para dito sa Pirma Part 2 or People's Initiative. Ryan Santos, watching from Warsaw, Poland. Nako, kamutin na ako makarating dyan. Kaya lang nakansila ko last minute yung pagpunta ko sa Ukraine. Salamat, nakapanood ulit. Full support for VP at sa'yo, Spox. Maraming salamat, Ryan. Lee Chen, kindly like and share po tayo. Thanks po, guys. Oo nga, ha? Please like and share, ha? Itong ating Facebook Live at saka yung ating YouTube, ha? Alam mo, hindi po lumalaki yung aking audience base o malaki naman yung aking audience reach no ang aking audience reach umaabot ng 3.5 million pero ang aking subscriber ay 1.5 lamang paki-like lang naman po ang ating FB page kung kayo po ay naniniwala sa ating mga panindigan si the apricot syempre panalong kongreso binili na <laughs> Yun nga po eh. Hindi ko makompute compute kung magkano yung 2% ng 65 million. Teka, ulitin natin. 665 million. 6.5, Um, 650. Um, 650 ang 1%. So kung 600, tama, 130,000 kada district. E more or less, magkano yun? 130,000. E sabihin na lang natin, 2% ang total votes, no? So 130,000. Oh, ah, laki-laki na. Alam ko na ang computation. Okay, relative 100,000 uh, times 100. Abay pong 100 pesos, 130 million, pero maliit po yan. Tingin ko mas malaki pa ang uh, gagastos nila. Dahil siyempre meron pa mga organizers yan. No? Filipinas Chope Sia. May nagpapapirma galing sa barangay yan, pinapaikot galing kay Martin Romades. Sabi para sa ayuda daw. payuda form daw, wag kami ang magpapulokohin nila. Di, ni di nga mapaliwanag ng tao bakit may ganung form na nakalagay yung name ni Martin Romualdez? O yan po, nanggaling na po sa inyo yan. Kumakalat po talaga sa mga barangay ang form na yan na nagpapanggap na para sa ayuda pero para pala sa charter change. Chivin, good PM postbox, ang tataba ng utak nila sa Congress. Paliwanag muna nila po ano po ang nangyari sa sobrang pondo nila sa travel allowance nila. O nga, no? kasi nga dinidinay nila yung paratang yung tanong ni Ka-Eric. Kaya sinasabi nila, kaunti-kaunti lang na gastos nila. Pero ang laki ng kanilang budget. Pati hindi nila ginastos? Neri Lakson, 100 pesos daw po isang signature. Yun nga pong balita ko po eh. E kinakailangan nila at least 130,000, 2% per district. Wilson Valenzuela, wag, wag kang mabahala, Atty. Roque. Mas okay compared sa mga dilawan. <laughs> <laughs> Ewan ko lang po, no? Judy Abi Uy, Kapal kong Speakers HOR Initiative and HOR's Initiative. Eyan yan po ang kumpirmado. E, hindi naman po nang galing yan sa taong bayan. Dev Ong, parang komunista na tayo niyan. Oo nga, no? parang lahat ang gagaling na sa Kongreso. William Saunders, the fact na PRRD wasn't able to scrap MDT meant we have to align with our treaty ally how would we cooperate with China when we have a defense pact with the US? Sa akin po, kinakailang talagang repasuhin yung MDT na yan. Kasi minsan, di naman tayo sinaklolohan ng Amerika bagamat nandyan namin MDT na yan, mula pa ng 1951. Dalawang isla na wala sa atin. Wala namang saklolong nangyari o nang galing sa Amerika. Ano? Okay, tingnan pa po natin ang ibang text natin. September de Noide, fight lang po. So, well, kaya nga po habang tayo ay merong Facebook Live, patuloy po tayo magdidiskurso ng mga issue na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Jenny Baglao, alam ng presidente yan. Well, I'd like to give the president the benefit of the doubt kasi siya naman, hindi na siya makikinabang dyan dahil siya matatapos ng termino niya sa 2028. Baka lang talaga may nag-aambisyon. Wika nga ni Senator Amy Marcos. Grace Winty T. by Eleazar Spokes, daming NPA, nakapasok dito. <laughs> Totoo po yan. Weng Lakin, kapal talaga mag um, nagagamit ang kabanang taong bayan para isulong ang personal na interes na maging prime minister. Di ba ho? Ah, hindi, ko alam hindi ko sinasabi kung sino yan, pero may clue na kayo. Sa Tiembre, D.C. hindi papayag ang taong bayan, linlangin tayo nitong tambi. <laughs> Boy Win Adrales Ragsak, kung ano ay tamba, unahin niya muna sa salamin sa leite. Ayusin muna niya ang leite para makilala siya. Like Tatay Duterte, inaayos ang dabaw so walang kahirap-hirap manalo. Yeah, that's a good suggestion po. No? <coughs> Sorry po ah, kasi talagang uh, jet lag. Kasama na po dyan yung kumating sipon at ubo. Junri Abi Uy, linlangin ng taong bayan, charter change, kasi galing sa HOR when it should be people's initiative. Yun nga po eh, dapat people's initiative yan eh. Okay? Albert Sumaya, 1.3 million po ata sa 2%. Ay, thank you ha. Thank you. Um, 2%. 1.3 million at eh, times 10. Um, that's 13 times 100. 130 million nga. Okay? Tama ba? Magkano ba yung times 100? No? 130 million ba o 1.3 billion? Ako, ang hina ko talaga sa math. Christian Rivera, pwede kayo idulog sa SC yung paluloko na ginagawa ng HR. Well, sa ngayon po, hindi pa. Kasi wala pang justiciable controversy. Hindi pa naman nila naabot yung 2% per uh, district. At saka, hindi pa po yan na-verify ng COMELEC. Nung minsan po na nagtangka sila ng pirma, pirma 1 sa panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, yan po ay pinawalang bisa dahil nagsampa po ng kaso si Miriam Defensor Santiago na wala pang implementing rules ang People's Initiative. Okay? So tignan po natin kung mababago ang ganyang ruling ng Korte Suprema na hindi pa po pwedeng mag-People's Initiative kung wala pang implementing legislation. Vivencio Garcia, 2% of 65 million is 1.3 million, sir. Ayun. Kung 1.3 million times 100, it becomes 130 million kung times 1, 130 million na ang gagasos nila kada pirma, no? Okay. Lara Chanel, ano po pwede gawin, sir Harry, para hindi matulog kasi pag si Romualdez ang maging prime minister na lang ang bayan. E eh, tingin ko naman po, hindi magpapanin lang ang taong bayan. Magagalit pa nga yan. Ang sinasabi, pang ayuda, tapos yung pala, pang charter change. Tingin ko, magagalit ang taong bayan dyan. Okay? Uh, Dan hindi po pwede yan, Atty. Roque. Ang ganun, paano po yan ma-stop? Spokes. Huwag po kayo mag-alala. Sa takdang panahon, kapag nagkaroon na ng justiciable controversy, pangako ko sa inyo, ako mismo ang dudulog sa Korte Supreme. Okay? Para itigil yan. Gachalian si Joseph, Attorney Harry Roque, di ba pwedeng erase as health issue ang, ang, allegation of drug use against the President so we can demand him to undergo follicle tests, drug tests, because drug use can be considered as a health issue and the President is obligated to disclose his medical records. Well, sa akin po, um, may karapatan talaga ang taong bayan sa impormasyon, sa mga bagay-bagay na nakaka-apekto sa kanilang pang-araw-araw ng buhay. At syempre, yung issue kung drug user ang Presidente, yan po ay isang bagay na may karapatan ang taong bayan na malaman. Kaya nga po, tama yung suggestion nyo, follicle test sa buhok po punin, No? Dahil madali naman ma, ma, mabagong resulta kung hindi sa follicle test ang gagamitin. Ruel Dia Garcia, welcome back sa box Hi, thank you very much, Pastor. Glad to be home. Okay, maraming salamat po sa inyo. Ha? Um, as usual, no? dami tayong komento pero ito po ang buhay ng Spokes Hour para madinig ang inyong punto de vista matapos nating pagdiskusuhan ang mga issue na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang masasabi ko lang po sa mga nagsusulong ng firma, part 2, mabibigo po kayo. Ngayon pa lang, nagkagalit na po ang taong bayan na binaboy niyo ang People's Initiative. Kaya po ang tawag dyan, People's Initiative, dapat manggaling sa taong bayan. Hindi dapat manggaling sa mga politiko. At kapag yan ay tinuloy-tuloy nyo pa, naku, nandyan na po ang 2025. Yung mga sumusuporta dyan ng mga kongresista, mag-isip-isip na po kayo. Dahil sa dami na po ng mga aligasyon laban sa Kongreso, e eh baka mahirapan na kayong makabalik sa 2025. Yan po ang magiging husga ng taong bayan. Kung pati People's Initiative, e eh bababuyin yung mga Dito nga natin makikita mga kaibigan kung paano nga ang pambababoy sa batas ng Pilipinas na tila hindi naman dapat talaga nabibili ang batas ng Pilipinas.